So, bumalik na naman ako at alam nyo, hindi ko kasi na-vlog na nagano ako, gumawa ako ng slime. Gumawa pa ako ng slime ulit. Ito. Wait lang siya. So, sorry guys, hindi ko napakita sa inyo. Hindi ko kasi nagamit yung cellphone. Kasi na guys, dadami na ulit yung pera ko at bibili ako ng activator at saka glue. Tapos yung pang design. Ito siya. Ayan. Sorry talaga guys, hindi ko na pakita sa inyo yung gumawa ko nito. Ano siya, may ko siya, nilagyan ko ng yung kandila na na tunaw. Yun, tapos nilagay ko siya, tapos ginanon ko. Ayun. Ganito siya. Wala. Wait lang guys. So guys, lalagyan natin ng lotion kasi masyado siyang tigas. So pag nilagyan mo ng lotion, lalambot siya, tapos sticky. Ayan. Unti lang naman kasi madami siya. Yan. Yan. Ayan siya. Masyado siya nadamihan. Lalagyan ko dito ng activator pag maano na talaga siya. Sticky. Ayan. Tinatago natin yung lotion. Yan. Ihalo na natin. Nakikita na. Yung white. Yung lotion. Wala. Ayan na. Nagsasama na. Ang ingay naman dun. Wow. Wala. Hindi siya maano. Ngayon ko lang nakaka-ano ng slime. Tuwan-tuwa pa ako nun eh. First time ko nakagawa ng ganitong slime. Kasi, grade 3 pa lang ako, hindi pa ako marunong gumawa ng slime. So, yun na-gets ko kung paano gumawa ng slime. Eh di, ayun, para mo kay Papa at ayun, pinayadan niya naman ako. At ayun, gumawa na ako kasi nag-gets ko na pinapanood ko lagi kung paano gumawa ng slime. So, ayun, gumawa na ako, tapos yung blue na blue, at gumawa pa ako ng iba. Green, at saka white, at saka pink. Ayun, tapos pinagsama ko sila, tapos ayun, ninalo ko na sila. Tapos dark sila, tapos gumawa pa ako ng isa nun eh. Blue din, blue. Yung, talaga yung blue. Tapos, ito yung dark blue. Tapos, ako eh. Yung, nangigil talaga ako. Kaya, pinagsama ko na silang dalawa. So, ayun, ito na yung nangyari. Pag nagpasko na talaga, bibili na ako ng, yung blue na may kasamang activator at saka yung pang yun, basta natunog siya. Ngayon, ang boring. Kung nabuboringan kayo, wag na lang kayo manood. Okay lang sa akin. Hindi ako nalulungkot. Basta, pag naboring lang kayo, okay lang sa akin. Huwag na kayo manood. Ngayon lang ako nag-vlog ulit. Wait lang guys. Lagyan pa natin activator. Activator natin. Matagal na siyang hindi nagamit kasi kasi kung hindi ako pinagawa ng slime. Matagal kasi ako. Matagal ko pala. Pero gets ko lang ng slime. Hindi na siya. Nainggit niya sa akin ng mga kaibigan ko na binigyan mo ng slime. Ayun. Binigyan ko na. Nainggit kasi siya yung kasama kong gumagawa din ng slime. Binibigyan ko siya activator kasi kung at hindi gumawa ng slime. Siya yung nagsabi sa akin na daw magkaroon ng slime. So yun, gumawa kasi kami at sabi ako ito, hindi ako na-activate. Binigyan naman ako at may activate na ako, nakasana ako siya dahil binila naman. At ayun, yung dumating na. Ang pangit na ginagawa ko di. Puro ang titigas. Ang slime na ginagawa ko, ang dami kong nilalagyan.
So, ganun nangyari. Ngayon, okay na to. So, pinaingit siya sa akin. Gumagawa lagi kami ng slime. At yung gumawa kami ng slime, yun naman. Yung gumawa kami ng slime, pangit pa rin yung ginawa namin slime. Unting tigas lang yun eh. Munti. Ang dami kasi yung activator namin nilagay talaga. So, ayun. Tinapon ko kasi sobrang tumigas na talaga. White lang yung kulay namin dun eh. Wala kaming kulay. Tapos yung may color ako, itong pinulayan ko. Blue. Paborito ko. Nakahanap na ako sa Shopee. Pero bibiliin ko yun kasi may video ako na gano'n. Kulay blue yung pinili ko. Ang ganda be. Ang ganda ng mga parang glitters niya. Ganun. Ikaw talaga gagawa nun. Gagalingan ko yung kapag gawa. Tapos yung gumawa na kami nun eh. Sorry, hanggaan naman ako. Diba? Gumawa kami. Ang pangit talaga na ginawa namin. Tapos yung gumawa ako may kulay. Tapos ang ganda. At binigyan ko siya sa kanya. Tapos nawala niya daw. So, ingit na siya. Tapos ayun, hindi na siya nakagawa ng slime. Hindi ko alam kung anong grade niya na eh. Grade 3 pa lang ako nun. Tapos ayun, grade 3 pa na ako. Oh my god. Kaya kasi yun sila. At yung grade 4 na ako, gets ko na. At yung gumawa na ako. At binigyan ko na siya ng slime. Alam ko na gusto niya din gumawa ng slime. Kaso nga lang, hindi na siya nakagawa. Hindi na siya nakagawa kasi wala siyang nakalimutan niya na. Hindi niya na. Pero yung sinabi ko sa kanya, nakagawa ko ng slime. Ayun, tuwa-tuwa siya at pengi daw siya. Binigyan ko siya. Tuwa-tuwa talaga siya nun. Sorry guys, gagawa ako pag Pasko na. Matagal pa yung, hindi ko alam, malapit na daw yata sabi ng brother ko. Si Kurt David. May din yun, may vlog din yun si Kuya David. Grade 9 na siya. Boxingera. Boxingera yan. Pangarap niya maging boxingera. Matapang yan. Ang daming kalala dyan eh kasi may boxing yan sa malaki. Nilagaan na nga sa kanya. May nagtitraining sa kanya. Sinusundan na lang siya ng papa doon. Pagkamay na dyan! Nagkakot ako. Si Kuya David yan. So, alam ko nababoring na kayo at I think i-end ko na to. Kasi I think nababoring na kayo at gusto ko, pinapanood ko lagi si ngayon, nakalimutan ko na yung pangalan yun. Basta, madami din siyang slime, babae siya. May yung papadeliver sa kanya na, blue. Sana ko. Basta, gusto ko, pinapanood ko din siya. At isi-subscribe ko na siya na yun. Yan, sige na, bye.